Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen na gitinaalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito tipagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapakablawag itinembag nga bigat na imbag nga daw na imbag nga oras kada kay aming nga sangapada. Sa dinuman nga paset ti ayan nyo rito ita, maset ti pagilian nga Pilipinas, kan sa dinuman nga paset ti lubong ti ayan nyo. Apagkablawan na kayo, tinaragsak nga kayo panagpaibuya, kahit na kayo nga nakatunin. Please share this program. Share. Pagparaanin nyo papagay. Di pagkasalitan ni Luisa nga napauluan, Patrick, nagan ti lalaki. Anya ti pakainaigan ni Patrick iti biyag ni Luisa. Padaanin nyo papagayam. Sagudayan na ti surat. Dear Manong Nemi, dudwa kam laeng idi kaninanang Manong Nemi ngagkabalay. Agkas kasara kami. Awan ti kabagyan mi taglawlaw, ngem siyempre adda karuwa mi. Ubingak pa Manong Nemi idi natay dedi tatang gapot sakit. Iso kadakda kamin kininanang. Ninanang Manong Nemi kadagtab trabaho iti maysa karinderya. Idin to tasyak, idi pa nagbasak iti elementarya, awan ti sabali nga naramid ko na di nangi gaed iti pa nagbasak. Aging ga nagturpusak, sak nagbasa ti high school. Idi graduara ko ni ti high school, Manong Nemi, daytan. Saan ako nakabailan pa Manong Nemi, ni nanang ngay gastusan iti pa nagbasak iti kolehyo. Tamalaksid nga adayo. Tarumbeng nga agkaseraak. Sakit talagang hambot nga aging Chris di swelduna kas servidura iti karinderya. Ngaso nga tinaramid ko Manong Nemi kabutan na laingak ngag-drawing. Kinapudno na Manong Nemi no the project mi idi kitsak ti pag-drawingan di kiti classmate ko, extra income ko Agpatandanak patandanak siyempre. Hindi ni Apo Diyos nga talentok deta, drawing. Gabata na haling nga drawing Manong Nemi. Hindi awanan, saan ako nagbasa pa siyempre ka, kiti may isang printing press Manong Nemi.
Siyempre kas graphic artist. Naalak nga rod manong nemi kat kastaona iti yaman ko agsipod ta. Malaksid iti income ni nanang ko at dapen income ko. Siyempre dua kami ngagsapol. Tapno di kasta kat adadamat nga makompleto mi. Dagiti kasapulan mi. Pagkasara, kasamat tayo pagbiag mi, tinaladaw manong. Iti ba nagbalasang ko manong nemi? Siyempre, ado na kiti agar-arim kanyak, nandiyak ingkas kaso ida. Awan ti sabali nga naramid ko na di nagtrabaho, nagurnong, tapno ni kasta kita barbarin ko nak, no ituloy kong tumadlang ti panagbasa. Haging ka manong nemi, amalaksid, iti natin ko natin. Maragtrabaho ni nanang akas sa servidora iti karinderya. Nagbayon pa yung babysitter manong. Nagbaling ang babysitter ko nak. Tada karoba mi manong nga naganak. Ni manang manang Lilia. Isoda kini mga manong Simo. Karoba mi ida. Nasingat itong galmay sa kada kami manong naimita. Takam lang da kakaroba nga agpipin na digo. Ada na imas nga na isang sangan ba't nga si dami agad yung kamot padiguan nida. Kastamit isoda manong naimi. Isod gapon no, irita naganak ni manang Lilia. Kaya nagtrabaho mat isuna manong naimi agpadpadang nagtrabaho ti call center. Kaya trabi iti duty da. Umay da iba't bahati no kwa manong naimi ni Patrick. Apokit mo gusto na ni nanang. Handa apo ko kung nga di na oras, anak. At damat nga ro din kapsat ko, Anak, kasla sikat inana, Inanang mo. Mula taon ko nga naganak kas pagarigan, alaman. Kung kita, noon to, amo na tagsaw da ito, ubingan agad ko, lula ko na nantukan nga. Sika agad, baka bakit kalauna yung awagan na manang. Tita, maling nga tita. Ama, amo anak, sila gimanay gayak. Apay ko na yung gimanay gaya kayo. Kaputa, saan talaga dududuan ni terabi No, diket, talo tayon. Sila adan kasukat diri tatang mo. Ninanang met, baka pagbalinan nyo kasla tatang ni Patrick, Kasukat ni tatang mo. Ito yung kasukat din tatang ko. Di kasla asawa yo. Ay, susapo ya. Kasukat na nga maikatlo. Ewan talo tayo idi. Liwan na tayo ni tatang mo, dududuatan. Kaya itata, ada ni Patrick. Ada ni Patrick nga po ko. Nga anak da si mo kini Lilia. Di kahit nga sa wen, talo tayo manen. Amo anak kat nag-aasat ti talo nga numero. Manong nemi magusgustok mo't no kang aywanan ni Patrick no kasta nga adarito yung balay. Yan. Alas 5, umay da itay din. Taisot pa nag-travel da, ligit agasawa nga mo pa nagtrabaho iti call center manong. Damat kompleto na, gatas na, diaper na, kanda dumapay. Kad no kasta nga ub-ubaek manong nemi po, kargat na maloon iti umisam-isam. Dati ating ko na yan, umisam-isam. Dugang kita, agarik-gik. Sa ondo at arakupan nga anggo-anggon. Nagbanglong, naggwapo. Patrick, aya. Soblatan tumat ni nanang, manong nemi. Nasingpat. Sa lagsangit, manong nemi numambisid. Makariing kami kininanang kakaatag mi ngagpadpada. Yawaw mi lang no, malikotig ni nanang kat mapaddagan na. Kakaatag may, kung saan pagtangaan mi kininanang. Tamani po di adan ni Patrick, lumay da ibati, nagida kami, pagbaitan mi suna.
Pasari siya ti sangwen na, pasari ni nanang ti sangwen na, pasari siya ti kasasarita na, wano saan kat ni nanang ti kasasarita na. Isu manong naimi tinangtid itinagsak mi kini nanang. Isu ti kaslanatay, nangtid iti kirat bingag trabaho. Tano kasta nga, bigaten, manong naimi, umay tumaten alaen ni Manglilya isu na. Manang, bating melatan. Kasano nga ron ka nagpatrabaho kayo matagpagpada kini nanang mo. Agtrabaho may kaming lakay ko, iti arabi at damat ka na kayo ni Patrick. Itang tagtrabaho kayo matagpagpada ti Aldaw, da kami hati kadwamit ni Patrick nga anak ko. Di ba? Kukuha yung tirabi kukuha mi ti Aldaw ng kasawa. Wen manong nemi talaga nga isu iti mang titiragsak ka na kired mi kininanang no kasta nga dakada kami ni Patrick. Kat no kasta nga bakasyon mi, day off mi kininanang manong nemi, kat makit kadwamit lata isu na iti Aldaw. Aday din manong nemi duwa nga tawen ni Patrick, naglaingan ng agsaw manong nemi. Kat lola at talaga ti awag na kininanang tita ko nano at kanya. Di ko ang pinabalbaliwak. Nanay, ha? Nanay, nay, taawag mo kanya, Patrick, ha? Sige, nay, nay. Nay na. Lola kininanang ko, nay kanyak, nanay, daddy kin mami, di kitinagadnakan ka. Okay? Kay tay, nay. Sige. 2.5 years. Duwa nga tawen manong nemi ni Patrick idita. Maaksidente di kita agasawa iti panaggapuda iti trabaho da. Diyos ko. Di nagluganan da manong nemi na dungpar. Kat dagsanggasat idi padamag da. Nga dead on arrival ni Manang Lilia. Sangit manong nemi ni Patrick kadeding agsapa. Isumit lagayam ko na. Di mat mabisin aw mat amukan anayan nang sangit. Nakasaksakit ti padagsang na. Ili adda mangin padamag kada kami manong nemi nga na disgrasya dagiti agasawa. Nga naitaray diti ospital. Inted ko manong nemi kin nanang ni Patrick kat siyak na pan iti ospital. Tawan ti sabali manong nemi nga mga rayat kadakwadon saan nga da kami nga ti kasisikadan nga karubada. Nga ditoy nga naamuak manong nemi nga dead on spot. Wano dead on arrival ko nakuma ni Manang Lilia. Adan nga nakumutan manong nemi. Ti bangkay natin nga puraw nga ules. Anong namis ang kuman nga kabagyan ni Manang Lilia nga nagbali nga nasinged kada kami kasla bilang ko nga pudno nga kabsat. Dinong awak manong nemi. Agpapada kami manong nemi nga awan kabagyan na itilawlaw mi. Iso nga awan ti kasingedan nga nangarayat kadakwada ka ng tulong kadakwadon saan nga da kami kininanang. Hindi bagad na sa dinot ayan ni mga simo manong nemi na panagmat adagos itayan. Adan puot na. Mang simo. Lilia. Luis ako naman ang saan nga siya ni Lilia nga asawam. Siya ni Luisa. Tigit ko nga sawen. Sa dinutayan ni Lilia. Di na ka diba ibaga keng kamanong? Saan nga nakalasat? Dead on arrival. Sa patibkaram ko matipakinakam mo. Hapayang iso. Di pala siya. Isot na pakaruan.
Katsika, ano lang ti angalim manong. Tsak lamang ko ti di may isang asagak. Awan ti sa bali na sugat ko. Kahit ko kumapakid di, tumakder. Ngayon ba ipag na ti may isang asagak. Iso nga no, dasarukod ko. Kahit ko ti mapanin ti ayan, ti asawa. Kahit ko marakop. Kahit ko ngariingin. Kaya pa sakit para kanya, ti panakatay ti asawa ken ti ina ti anak ko. Rumbay nga awatem ti kinapod numanong. Agpatibker ka. Patibkeran ti pakinakim mo. Agpakalalaki ka. Agyaman tayo tanda ka. Saan nga namin pinsan nga nauli lang ang damang ni Patrick nga anak yun. Awanin ti ina ti anak ko. Kadga po manong nami tatalaga nga dakam lang ti kasingadan nga karuba daw. Siya akong tinakamo manong nami nga kimuntak ti punararia. Tap numaasikaso ti bangkay ni Manang Lilia. Talon nga aldaw nga nakamansayag manong nami idi pilit meten ni Mangsimo tirimuhan ti ospital. Hindi ramidak manong nami para amidak idi sarukod na. Kat kastawan ito sang sangit na manong nami idi masag sumangpit dito balay da. Iti pagkasaraan da. Tagpapada kami nga kasera manong. Kastawan ito sang sangit na nang dungdung aw. Iti asawa na. Manong nami. Sinsinublat kami met kaninana nga mga aywan kani Patrick. Kani Patrick, kasta nga ubak manong nami katamdagan mi, tikas lamat maturog nga inana. Saludsudan nanto kanya. Nay, apay, langin agling ni mamin ko. Apay, anda iso na dita. Apay sang agmulagat. Lingam ni mamin ko. Kahit ko ni mamin ko. Ubanak ni mamin ko. Patrick, nawanan ni mamin mo. Natayin ni mamin mo. Kung na ni Lola, matulog lang. Matling tumay lang. Matulog lang ni Lola. Kung na ni Lola. Nga bali, Patrick anak. Adaak kanada ni Lola. Ken, ada ni dadim. Manong nami, di ba nagpanawagan mi ti social media, kas tamat ni ti radyo. Kas nako nakitay nga, papada kami ngawang kabagyan mi, di ayan mi. Adamat lang sumagmano, liman sa manong nami, nga imay, iti namin sa lang aldaw, nga imay si marong karwo no nagkita kang kuwan. Anti na kano ti maysa, kasinsin na kano di dua. Kastamatan nga kapituhan mo di mesa. Awang kanon di ginaganak ni Manang Lita. Awang kanon pa di kabsat na. Anong nimi? Asdig lang nga kabagyan na di may karikatan dalain. Kabagyan met manong nimi ni Mangsimo awan apulos ti may. Siguro into ni Mangsimo met ti matay. Baka dato may Apay nga ba, pampanunutag na, isuntumat ti matay. Diyos ko. Sabi ko mata, awanton ti mauhanton nga, awanton ka na kami ti masapa nga pumusay. Aging gama nung naming na idulin ng ti bangkay, naman ang Lilia. Kat kapot takas lasampay lang nga maawat manong nami imang simoti, apa nakapukawan, ti asawa na. Adadan manong naming nga dakamin, iti mga aywan kaniya Patrick. Di may nagsasirita ka na kami.
Nana, ay, si mo barok. Ken, Luis sadin ko. Ananusan niyo kung anak ko. Pagbaguyo po kayo kung mga awanti nana. Ay, uri sa mong ibagat kasta manong. Awanti bagdanagam ta. Ni Patrick, kat imbilangan ni nanang apo ko na. Kat siyak met, kapsat, wano, kaanakan. No, pa'y tita idi ti awag na kanyak, yung kadagitoyin kat imbagak nga nanay, nay. Ala, alis doon agbubaan, nag-recover. Mang simo. Ano kas pagarigan ta, mga lakan to ti kasukat, di manang Lilia. Alakat, kalintigam dayta. Masapo lang nga pilyem. Datay amo na nga dunguin ka ni Pateg, ti anak yun. Awarin ti pangkip ko pa yung kasawa. Pampanunutek nga rod. Kaslasan ko pa rin na may concentrate, nagsublit, trabaho. Kinapod no na, hindi pa ilang kita. Ada planok nga, mapanagtrabaho ti abroad. Ha? Panawam ni Patrick? Hindi pa ilang nga planok teta. Kinapod no na kita. Hindi si bibiyag pa ilang ni Lilia amunan. Ngagap aplayak. Ada guro rin ang trabaho ti abroad sa di Saudi. Kita tawanin Lilia. Ken naprobaran next week. Mapanahon ti abroad. Isong ibatik nga may pinsanan ka na kayo ni Patrick. Kat nana, ay barok. Oresan kayo nga trabaho ti karinderya. Ta binulan mat nga agipaw itak. Ti para itanak ko. Ken ti swelduyo. Akas mangayawan kang kuhana. Numanot swelduyo ti karinderya. Oray no nayunak takdakkel. Basta lakid din. Awan sa bali ka namidan yun ti mangayawan iti anak ko. Kahit ko nga natalged ti kasasad ti anak ko. Kahit ko nga listo nga pangkorno nga tapno nanunay ko may sakad ti masakbayan ni Patrick. Lily, Luisa ko naman ni Manang Lilia, Lily, ti malagip mo. Ang garod, may balbalibad ko tinagan ti asawag. Pasensyakan. Letter L ngamin nga padpati tinagan nyo eh. Luisa ken Lilia. Halos agpadpada. Luisa, siyempre tulungan ni nanang mo ang mga iwan kini Patrick. Gawa na. Orisa mo yung baga. Nagbalinan nga napatig kada kami ni Patrick manong. So, ang pagtanagam. Gano'n kas pagkarikan ta mga asawa kanto. Kat madaan kan tumatenti anak. Edi nintulatan nanang mo ti makamukin ni Patrick. Suminakay ka din ako sa pagkarikan. Dadanto na asawam. Agbalik kayo sa bali. At ayawam ni nanang mo. Mabati na kini Patrick. Diyan mga sungbatan dahil tamanong taong mo't pa'y boyfriend ko. Kasta. Just in case. Nukas pagkarigan tagasawak to. Hangko panahon ni nanang ko. No sa dinutayan ko, ada ni nanang ko. Kahit no sa dinumatayan ni nanang, ada mitlata ni Patrick. Iso ang pagdanagan, taore adan ton pudnong anak ko. Ituloy ko to nga, mangipateg kan na mangdungdungo kani Patrick. Akas pudno nga nagtaod kanya. Nagturong nga rod manong nemi ni Mang Simo susimo manong nemi sa Saudi.
Kat siyempre, iti agpakada, iti anak na, kastoon ay ati sangit. Agsang sangit idi ni Patrick. Nakaslam muna kan maawatan na manong nemi nga umadayo isung na. Nga saan nanto makit-kita. Wen. Ang maon na ramindan ti ubing manong nemi kabota talaga nga naikari nga umadayo ti amana. At kami mata kanina nga mga ayo. Katap na di kasta kat saan unay nga malmalday tawan han na makitkita ti amana. Mostly manong nemi nga video call. Di pa nang kontak mi kaniya mang nga sushi mo. Tapno makapagkita ken makapagsalita damit nga agama. Binulan manong nemi nga agpawit. Kat siyempre awanin ti sa balipay na aramid ni nanang no saan nga nangasikasulatan ken ni Patrick. Kano agapuak matitrabaho, manon nemi sumablatak met nga mga sikaso, mag-ayam, mga mangobba, mga rakop, mga anggo, kini Patrick. Aging ka, manong nemi nga agliman nga tawen ni Patrick. Adan, alpasan ti nursery, nagbasa ni ti kinder, nakalaing, makaayayo manong naming oping. Kabibibo. Manapanakkel kami nga mga baga, nga isuna ket anak ko, ni nanang isuna ket apo ko na. So nga ko na no kadigitay babarong agaradong pa niya. Ori no adan anak mo, ipatpatid kan tulata. Ket ibilang kunto nga nagtaod kanyak ni Patrick. Loko-loko ka. Saan ko ba't nga pudno nga talaga na anak ni Patrick ah? Ngayon, kasaping bilangan saan? Di mo kaya na mapukaw. Tanto tag-asawa, Luisa. Siyempre, yawit kan to di balay ko ah. Tadamot yung balay ko. Nukas pagarigan ta si ka, ha? Samson, hindi makiasawa, pakiasawaan. Siyempre, ihawid na kaya balay mo, kaduwak na Patrick, kinanang ko. Tapos nilikas na saan kamtong kaskasera. Gawin. Oh, no problem. Siyak timang biyag ka na kayo. Already ka trabaho. Napinis ti trabaho. Ngayon siya ka mo, manong name tawang pulos ti nakariknaki ti ayat. Kadagit agar-arim kanya. Siguro kasampay nga dimteng ti lalaki nga naikari para kanya kurak nga rod. Buwan manong. Aking ka manong name nga dimteng ti sabali manen nga lawig. Idi padamagda manong name. Nandidisgrasya ni manong susi mo. Nagring ti cellphone ko manong name nga reto nga cellphone ti ususarek no kabag tawag ko. Pagbidbidyo kolan mi manong name kini manong simo. Sinong batak? Hello? Sika ka din ni Luisa? Oh, when? Sinda to katrabahuan ni Simo. Api nga saan ni Mang Simo timawag. Api nga sika. Awanin ni Simo. Natayin. Diyos ko. Saan? Ngamiso tipod no, Luisa. Ako mati sa baling nga kontakin mo no saan nga na kayo. Da kayo matlata mo ka ibagbaga ni Simo nga asideg nga kabagyan na o no karoba na. Nga da kayo nga tinang yung batyan na tiyanak na. So nga da kayo sikan ti kinuntak ko. Kasano nga roden? Awan di magdunagam. Tada kami, iti kumpanya nga pagtrabahuan natin baka among nga iti magastos, iti panaka-iyawit, iti bangkay. Kailangan rami na mangisaka na iti Logan Punerarya na magsabat kang kuha na iti airport. Diyos ko. Amo ka na patagkan ka. Ni Simo.
Kay bagbaga na nga rod. Ngano, agpurgod ton. Sikat na sawain na. Ah, ako ni bagbaga na kasta. Ngamda kami pagibagbagaan na. Kasi kakano ti bang ibilang nga nung anak. Ti anak na, kari ti asawa na. Madlaw na kano nga damat panagayat mo keng kuana. Isot ka po na nga saan ka maadaan tinubyo ka, kita kararam keng ka. Gabot na sikat, dahil tayo bagbaga na, nga malagip mi, so nga sikat kinuntak mi. Di kat kaslamat lang na balokan. Nga po nulit ha. Awan tayo nyaman nga sa bali nga klase na relasyon mi, ganimang si mo. No saan nga ti, panagkaruwa mi. Alam mo, hanggang natin ti issue. Yung nakasagana ka di nga sikat umawat, mapanmang sabat. Awan ti sa bali nga, nga mabali nyo kontakin, kapot na talaga nga ore da kami, kit di mi ama mo, no, kabagyan da. Manong nimi kasta nga ron tinapasamak. No idi kad siyak tinakaamo iti pa nakaimansayag de di manang Lilia. Da kami matmanen kanina ng manong nimi tinakaamo. Ti ba nakaimansayag piman ti ama ni Patrick. Si Bangpet manipod sa Saudi nga may san nga nalami sa bangkay. Manaksid iti lungon manong nimi nga naksinabat. At dapat na isubre manong nimi nga nyawat da kanyak. Kaya naagan siyak tinakaiturungan da nga subre. Kwarta manong nimi. Nagtitinulungan nga inted nga abuloy dikit katrabakuan na. Ken kastamat ten ti panaka. Ited nga benepisyo man ten nga gapo iti kumpanya nagtrabakuan na. Kanila na dito yung manong nimi nga iso teramatek para tayo panakaasikaso ti bangkay na ken ti panakaitapon na. Ken no, ada sobrana para kano iti anak na. Saan ka nga narigatan nga rod manong nemi naggastos ti panakaibansayag na aging kapa na itabon na. Ang kasano nga rotin ni Patrick. Nanang, anak, kalpasan ni Lilia, si Maruno ni Simo. Sino nga tat sumaruno? Abe sa lutsudan yung sin sumaruno. Baka siya ti sumaruno. Hinanang mat, tagang ang kayo sa. Ay, saan nga mo anak? Ada ngamin marikrik na ko. Da marikrik na yun nga sa gubaan nito nga hanggang matipagpakita doktor. Sigutin nyo Nanang jak kabaylan na siya ti. Mangtarakin ka ni Patrick. Manipod di dinatayan ti amana. Awanan ti ragsak ni Patrick. Napukawan ti kinabibo na. Numapanggitulod iso na mapanagbasa. Di na paing kayat numabalin. Gagangayan ng tao. Nabiit pa nga natay ti amana. Liwliwangan tayo Nagsublin tumadlat ti kinabibo na, kinaragsak na. Idi nagpanawagan tayo. Sino digri kabagyan ni Mang Simo. Nagpanawagan ti social media. Panawagan ti radyo. Ginastusan ti pinagpanawagan ti telebisyon. Pagiwarna. Idi nakamansaya gaw malapulos. Napipa pa idi may mansayag ni Manang Lilia. Tada imay. Ngem. Apa ka tanga ni May? Kita talagang tanga awang kabagyan na. Uno da kabagyan na, matayo da, magastusan da. Ano kung mataka ibagam, di panawagam, ngano adda umay, masukatan ti pagplede da, back and forth, no kunam kuma. Talagang adda umay. Nga maumay. Ay, ano nung sanday ni Patrick?
Amo mati singasing da. Singasing nga niya. Nga mapandakan no ipan ni Patrick iti bayang punan. Nanang, sino nanisingasing ka data? Kastaman ti mangmang kuno ka magbagada iti akamansaig pala ti amana. Ti amana. Kanimbagada kanyak. Anak, bumakita. Katkas na kurak yung kaitay. Nga da, madmadlaw ko sakit ko. Nagpatugturang mati na. Sa tanak mati agas ang sila kumarkaro. Inaanang mat. Basta awang pati manulang nga bulan si natay ni Manong Simo sa magbagayo man ti kasta. Patay ta kada yung madlamin na patay at apo-apo ya. Uy, sungar da dati pampanunutek. No, matayag mati mabiit. In kaso lang ka, just in case. Awang kas nagsakbay. Kasano kayong kini Patrick? Baka no, ni Patrick ti makaigawid tap no, pamilya ka man. Iso nga, saan nga dakis no? Pam mo iso na, iti abay ampunan. Itatana sa papay. Nang, diyak maibturan. No, maibturan nyo, saan kanyak? Diyak kumamat maibturan ang pampanunutek. No, mapangkag trabaho. Katsyak ti makaamok yung kuhana, mapangkag itulod, mapangkubantahin di eskwela. Kita, sus, dati mo ti pakabanugak no ka. Marigata nak. Katsika. Baka agbalin nga sa usawir mo ni Patrick. Adalat takin ka. Baka isa awan din mga aram ken ka. Kaya kahit ko pa yung awan iti magpasyar kanya ka mga disturbo kanya nanan. Yung ti mapukaw ko ni Patrick. Manangarod. Baring na dumit lang ag-claim nga kabagyan ni Maximo. Taitad mo no ka. Nadama nga laking ko na. Di na pimpinas ngam mapaninta bayang punan. Isa po. Napimpinas mapanta bayang punan ngam dama nga lang kabagyan na. Inanang met, siyempre, kabagyan na, siyempre, ada ngay patagda. Hindi hamong bahala ka. Mas pagarigan ta, isubilin nyo kanya kit, kas natudyo nga anak akit. Tong palit. Itun ka ano nga ron. Diyan ka mo? Sige. Rubatan yun doon ata, yung tunulunes. Rinumbuhatan ngagpay sumanon na ni nanang ni Patrick. Iti kalunesan na. Yung pakaamok, di pagtrabahuak manon na nga sa anak, sumrek ka reta nga lunes, tadanas ka na papanak ko. Nagrubuhatak met manong, kaya di makarubuhat kami nga dua. Nay? Anak, sila na papananta? Kung na ni Lola, at ipanak ka no, tidak kalabalay. Wen, dakkalang balay. Nga, adot ka doon sa ding obing, kaayayam mo. Napinpinas pa nagyan mo ijay. No ditoy, dakdakay lang kinilula. Nilulang mo no kasta mapanagtrabaho. Sa digitay ubing di aglawlaw, di dakad samot kay kayat nga kayem. Nakaluklo ko daw. So nga, awan kay ayam mo ditoy. Kaya di pa pananta, ato ti kay ayam mo. At apay playground pag-ayaman nga talaga. Napintas sa dyan, ay? Sige, intan. Ididalan mi nga agturong manok na mi
iti kasid nga bayampunan. Nga napang ko impakaamom anong naming immune una. Kat nagasagana damit nga mga wat. Ni-explain ko kadakwada. Kani Mother Superior. Nga ulilan nga demang. Nga 2.5 year na palaeng idi, tamatay ti inana. Sa nabit pa natay ti amana. Awam may claim nga kabagyan. So nga, imbaga kadakwada manong naming nga iyag ko ni Patrick dito bayampunan. Iti dalin mo pala agturong manong naming sila mabibiteng trick na. So numanin arakupek ni Patrick. Patrick, anak. Nay, nakainirot arakop mo kanya ka. Kasla, mawad din sa amutan nga panangarakop mo kanya. Nagsingsingpet ka. Umay kanto sa rongkaran. Ay, pa namin agya nagsadya eh. Napimpintas tibiyag mo sadya eh. Ta sigurado nga makompleto kang mangan. At kaya mo, sadya ito nga ituloy mo tagbasa. Kompleto sadya eh. Oresan ka ng rumrumbar. Di kanton makikita. Bustawan ni nanang ko, ni maming ko, sa ni dading ko. Sa iba atin nagsadyay, nay. Una malunip at patig na. Iti makadanon kami manong na may pinatibkar ko tirik na. Pinatibkar ko manong. Naman may kakasi ak magtartarad di luwak. Aging ka manong na may nganyawat kun kanakwada. Imi dangkon manong nemi ti umadayo nangig kumatan manong nemi ti paragrunga aba panagsangit ni Patrick. Nay! Nay! Habang umadada nga kumadadayo pumigpig sama ti mangig kong anay. Nanay! Nanay! Alang ngay bati dito, Nay! Nanay! Nakaruwara ko diti gate, manong nemi. Arig na ang kukuman nga mangeg. Di ba nagsangsangit ni Patrick? Ngayon kasla matitilang ak manong nemi, di ba nakaulit-ulit? Nga nagbultahak. Nakabailan. Nakabailan. Nagalisto ka nagsubli manong nemi nga nangarakop kang kuhanan. Nay! Nay! Gustunan, Patrick. Saan ka nga panawan? Saan ka nga bati? Iawid ka mitlaeng anak. Ay, Luisa, kahit mo sawin, I'm sorry, mother. Diyak ka ba ilan? Ay, kaya, manong aldaw nga nagpampanunod ka, imbagakmat kang ka. Hindi may ka nang ipakaamo, ibagam nga updated mo dito yung ampunin me. Baga kang kayo nga, are you sure? Idi istorya am nga nasinga din dito nga ubing kang ka. Nga o di maladaga kitinugyan yun nga nasikaso. Sigurado ka nga maiturid mo. Huwag ko na. Diyak maiturid gayam. Mother. Kaya't kong ampunin. Kaslaintid ko kada kayo ng siyak mo lati manghampon kang kuwana. Kita kaslakas diangin mo. Alagat no talaga nga kahit mong ampunin. Ya? Tapos no, dakarbengam kang kuwana. Being guardian na. Umasalig kayo ti abogado. Ya? Tapos no, di kasi tagat adamot legal nga gigamang mga papeles nga ni Patrick kita ampun mo. Uwan, mother. Agama nakikita ang advice yung kanya. Lakit alam nga roda na. Kaya mo rita nagsardengan nga nagsangit. Susapo. Kung naklay tayo no saan ka agsubli, kat kasla sa amin nga mapasardeng nga talaga. Arakop kumarin manong na imit anak ko. Kaya anak na eh. Kaya anak.
pakawanan ng anak ko. Tadi apagbiit kat naitulad ko. Iti mga ramid kang katikastoy. Ngayon promise ko kay ka. Saan tangag sina? Kaya manak na eh. Kaya manak. Manong nemi kasta nga rin tinapasamak saan mi nga napukaw ni Patrick. Bilang ko nga anak, imbilang met ni nanang nga puko na isuna. Inanang manong nemi nga mapan mangitulod kang kuwana nga mapanagbasa. Kinder, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Hindi ba ganin na ng manunaymi na saan na nakabailan pa nga mapanitulod kan sukunan ni Patrick. Nang kabailan na matang gawid kasi sunang amin. Wen, anang ti manikrik nayo? Sumarunuwaksan nga talaga anak. Nang grupot ka nga rin, ipakay ti doktor. Diyan mo manong naimi no talaga nga binaybayaan ni nanang ti sakit nga bagbaga na ini. Dagdagdagag madlata nga mapan ang padoktor no saludsudak no napan. Wan ko nanamat. Ngayon diyan mo no apay. Tadi manong naimi ang confine ko ti ospital. Dua nga aldaw. Iti kaadda na ti ospital. Idi mariingan mi kini Patrick tagbambanday kam nga tirabi na saanin ngumang angis ni nana. Kastao na yung tisang sakit ko man. Oo, naimit na nanang. Pinanawan na kami matan ka ni Patrick. Anak ko. Lola. Lola. Paimit din Lola. Lola. Nagdanggay kami manong nemi kini Patrick nga nagsagsangit anang dungdung awan iti kaawanin ni nanang iti kaawanin ni lolang na kas tamat manong nemi di may mansayag isuna kas lakang kanahin ngagjujuet kami no kas nagsangit kami tanang arod katagabay kami nga nang mangtamdang kini nanang sakam tumarin nagsangit. Nga may salayang manunay, isang sangit mi apay, pinanawan na kami nanang, pinanawan na kami lola. Awan di sa balay nga naramid mi kini Patrick no dinangawat ti kinapudno. Nga talaga nga si maruno ni nanang. Daya di manang Lilia nga ina ni Patrick. Kadidi taliman ti tawen ni Patrick si maruno mat manong. Ti amana. Grade 4 na manon nemi idi tawumeten ni nanang. Intuloy mi nga rod manong nemi iti agbyag kay ni Patrick. Mapana nagtrabaho, mapamatagba sa isuna. Sakam to agdanon dito'y balay manong nemi iti malam. Pasnek na nagbasa manong nemi, kaslamat ti parang ipasnek ko tagtrabaho. Malagip ko. Sang kumot nga tinungpal manong nemi, timbilin ni sister, ni mother superior, may di ba ampunan? Naialang-alang ko manong. Tsak ba't naman ti abogado tapno nananay ko mga legal nga siyak ti guardian. Sino ko ma? Apay ko ma?
Arik na kasta ako nakmat. Iri adan ni Patrick kadakailan manunemi awang batan na gito umay mangaram kanya. Uwan manong. Kanta tagamat nga awan plus ti nakariknak iti ayat. Kadagit agar aram kanya. Pamimpinsan manunemi bugbuk ko kini Patrick. Ket siguro no si bibiyag pailaeng ni Mangsimo baka pudno din nagparik na kang kuwana. Nga iso kuma, ken siyak kuma ti may kaduang asawa na. Saan kumawat nga dakos manong ang kasyamet na tayo maten ni Mangsimo. Hindi makapagraduaran manong nemi ni Patrick iti elementarya. Makita mo manong nemi iti panagbarito na. Amom ka dagitoy, dagito bubingan ka talis toda nga makita mo ti panagbarito na manong. Guwapo. Barito na to anak ko na. Dapay nobya ko na, nay. Alo? Kapag so? Crush laeng Yung baka no, agbasak tong ti high school, baka danton nobya. Masabak no makanobya. Di baka makasapak ang agasawa. Samatan anay. Awang pa asawam, siyak lagi din. Apit di ka agasawa, nay. O mo tinagararam kanya. Do? Sigala dagadadi. Takayat mo nga asawak. Tapno. Tapno. Umadayot. O, umaduta. Umadayot tayo. Umado tayo. O naman. Umado tayo. Sigawan da. Kahit so nag-retuar ka di grade 6. Hari ka nang kapay kagsao. Nay. Ada nagsarding nga lugan sa amon ti balay. Apeng ti sango ti nagsardingan na. Di ko manam mo. Dasa nga ili. Agturungan dito yun eh. Manong na hindi nakita nga makit-kita mi isuna kat nagtugtug iti ritaw. May nga lakay. Ubing siguro dedinanang. Lokat ko trito. Ay, tata. Baka no, saan ka dito tumayan nyo? Di kay ama mo Talaga nga din nag-ama mo. Kaya mama mo ka. Si ka ni Luisa. Uwin. Pastra ka nak. Kapag na patagunay di kagara. So gaya na ito yun ni Patrick. Patrick. Tagal-alanganin manong name ni Patrick. Uncle ko lang kanya. Apay nga, bagay yung uncle na ka. Dagito pagkakitaan. Ito yun. Birth certificate ko. Birth certificate. Daddy si mo. Agkapsat kami. Nakaamon nyo. E di panawagan. Nabayagan ni panawaga ka. E di nakamansayag pa ilang ni Mangsimo. Saan kami nga nakumay? Saan na umay kapata adamat sa bali nga duha ori la duha minatay nga sabi nga napanawan. May isang anak ko ken kasinsin na disgrasya da iti motor. Dairan na. So saan kam nga nakumay? Apeng hor italang umay kayo? Just panakasangok, panakalagip ko. Himay kayo. Barito ni Patrick. O na. Kabuin. Diyak kahit needed ka na kayo. Ay, kahit no di mo kahit nga voluntaryong ito isuna kahit mabilit na nagmasilik na abogado. At ka di pa kakitaan nga inadap mo isuna.
Awan, edat mistik ko eh. Patrick, nay, angkel mo, kabsat, daddy. Kitaan na kito eh, birth certificate. Eh, itad na ka din ay? Ores ang kang itad. Umasadag ka no ti abogado? Anak, sorry. Naliplitwak, naliplipatak. Ti masadag ti abogado tapno dapat nga kuma. Ada kuma itapag pakaigawidak kan ka. No hindi, kini paampundak. Ang nagsangsangitak. Sinubianan dak, nay. Itangarod. Anak, dakil kan. Manakam kan. Bumarito kan. Nay, dagdakal ti karbangan darim siya kanak. Maawatan mo to ti kahit ko asawan. Siguro na ikari nga, agpatinggalan dito'y, ti panagdan nata. Siguro na ikari nga, mapangga kadakwada tapno, sumangabay mat kanya siguro, ti panagpamilya. To awan ako, nay, at danton sung batan nyo kada kita kararam kada kayo? Agasawa kayo ton? Tapno maadanak ti kasukat mo. Takayot ko magtadaanak na. Nga kasukat mo. Mang Delphine. Edit ko kada kayo. Pacheck nga saan yung baybayan. Halagang saan ko nga baybayan, kapag naruta kaanakak. Kasukat di kasinsin na nga natay ti disgrasya nga anak ko. Ilang pagdanagam. Napit sa trabaho. Ng trabaho ti hasawak. Ako matin sa bali nga, at na kami, no, di iso ng tulay ngayon, tapos may kaktinaran niya masakbayan na. O kaya ingas na rin si mo. Arig na si bibiyag ni si mo. Ita ka din ngalan nyo. Iran, gamot agurura jilokan. Langar kilakon tilokan. Tapno di kastakit no, masumang pweda kong dito, ala ko, nagsubli ka mitladagos. Manong naming kinitak, tigigamak pa lang ang certificate. Ada yung gahim tinagkapan nyo? Ayo, ada kami ti puon ti sakaan ti bantay, nalawang ang kataltalunan. Ada karubaw ming asyanda. Iso ti kang runan no nga pag-uubra na kiti umilis sa diyay. Patrick, nay, irubuat mo hindi kita rawat manak. Nagtungpal manong nemi ni Patrick, idinto na damat insaganak. Manong nemi, idi pailaeng nga ibagbaga ni Patrick nga cellphone kumamat din. Into nag-high school kan kunakmat idi manong. Tanawan pa'y adumaten nagre-classmate na nga da cellphone na kanumapapal. Yore mong tulangan ti pa nag-high school mo kunak idi. So na ito'y agdamay ita nga cellphone ko manong nemi nga nabit ko pa nga ginatang. Ison titid ko kengkwana. Ore kita damat paladaan nga susarek, nga subliak nga usaren. Saan kon nginikat pa manong nemi ti SIM card na. Insurat ko manong nemi ti cellphone number ko.
cellphone number ko itidaan. Saksi marik iti salid na manong naimi nga give impake. Nga kan arubos di kitiluana. Patrick. Nay. Amok anak. Nga nasakit. Nakasaksakit. Nga meron bang unay nga awatan ta? Sanak akap kabagyan. No ba impilang ka nga anak? Meling bilang kabit nga nanay ko, nay. Amok. Nga dakdakkel nga amang tikarbengan di kiti kabagyam. Pudno ang kabagyam nga bisyak. Ngem, just in case anak, nga sa amo nga kayat sa jay. Nakasagana ka. Nakasaganak nga umawat. Ito pa nagsublim. Dito yan, tingkarik idikin ka nga cellphone. Amo matinto ka sarasang ka di. Amo ko na bumulbulot ak ka. Bumulbulot ak ka dagiti classmate ko. Amo mo dyan number ko. Isot number mo. Dito mo tinumber ko. Isot sim ka nga dadidaan ng cellphone ko. Just in case, anak. Tawagan na. Uno, tawagan ka. Huwanay. Ikabil ko ka rito nga bag. Tayo isot igamam. Isot saklo ito mga bag. Ha? Kananta kwarta. Ngayon pag mo dito'y. Datoy. Nukas pagkarigan, tandi na kanto ikan di kwarta. Adaramati mga kwarta. Sige na eh. Patrick, nay. Diyak kumakayat, nay. Diyak kayat. Diyak kayat. Oray sak. Diyak kayat, anak. Do idi kat saan ta ka nagsina, idi bati ka, idi ampunan. Sinublian ka nga sigod. Ngamita siguro, anak, kitiso tinay kari. Mistake ko ta saan ka ngamin nga inampun. Awan pa kakitaan, tapno daw ko mapakagawid akkan ka. Kaya sa nga bale, siguro dahil ito plano ni Apo Diyos para kanatanak. Nga adada nga na siya at tipagbanagam no. Adda ka ti sidong nagitipudpudno kabagyam. Dahil ito ti plano siguro ni Apo Diyos kanatanak. Mapasamak ti panagin na dayota. Siguro, maadanak tumat ti asawa. Kan maadanak hindi kasukat mo anak ko. Singsingpet ka. Hindi kan kanayon ko ibagbagak ang kalaglagipem. Kadjaks di ang kahis. At tuyak nga uray ti ba nagsublim anak. Urayin ka, Patrick. Manong na na drama na hindi nga pa nagpinakadami ka ni Patrick. Ngamte ko na akong ngawan ti Karbega. Di mat nga ron agtaray ngaglemeng tapnawang kumat maaramidan ti ulatag na. Si Morot met iso na manong. Dadati ko na nga luksong dugo. Tagkadara na nga ron. Tadiday ti tatang na, dading na, kani uncle na kinagkapsat. Hinsusurot ko man, unay may di pa nagkitag tumatadayon nga jeep. Kaya nagluganan da. Kapag gusto tibiyag ko. Mapukaw kumata namin nga ipatpating ko kan mag-ipatpating kanya. Hawanin na gina nakasaysaya at hindi nga karuba mi. Awanin ni Nanang, awanin ni Patrick, nga di pala maladaga, kat siya ako
tinangas asikaso kay kuwali. Nga masapol manong nami ngagbalinak anatib kayo awatek ti kinapudno. I will face the truth ako nada. Intuloy ko tinagtrabaho manong nami duwangal daw tinapalabas. Irita. Gabotawan ti mauray kong tawag manong nami ni Patrick. Sadamat lud na dyan ng intid ko kengkwana. Siya akong titimawag manong. Dial ko manong nami tinamper ko iti cellphone nga intid ko kay ni Patrick. Unattended. Open ko manong name iti. Account ko sa jay. Saan nga naka-online? Inulit-ulit ko manong. Makalawas, dualawas, talulawas, makabulan. Ni apay nga ta. Apay nga ta. Imposible nga maiturid ni Patrick nga bilang kong anak nga nangibilang kanyak nga ina nga dinak matawagan mo dinak tawagan iti uri maminsan lakumay iti may sangal daw. No saan naman nga nasango ka iti nga aldaw. Kan kastamaten dati si marunong aldaw. Apay nga ti may katlong aldaw. May kapat nga aldaw. Nga apay nga jak makontak tended ko keng kuhana. Napukaw na? Ngayon si Oon met. Ngayon ko keng kuha na. Naka-open. Ada ng takaw, ada ng agaw. Napalamas manon nami ti makabulan. Ay, nagrigat ti kastoy. Abos tawanan ni Patrick. Tiyak pa'y makontak. 2 bulan. Iti pagtrabaho manong nami nuwanin umasadag kanyak ni Owen. Ay, Luisa, di ba may dalpas? Dandanin. Ano malpas kon? Irugi. Badan to man irugi. Ginana ka. Mauling ka ding awisan. Pangawisam kanya. A dinner date. Owen, ang mumbet nga sa anak makidedit No idi ket saan, no itakit awan. O matakad kadwa mo, di ba? O matinaskan nga sang petam, di ba layon? Amamang sapay nga, mano nga bulan na nga awan ni Patrick. Nagtalo bulan doon. Kitam ka na nagalisto niya. Mom, yung bagbaga na giti, katrabahuan ta nga, kabutawan ti amuda nga, nobium, nang runa nga on asawam. Ako kung nada nga rudkat ko Inton dumakil ka nun ni Patrick. Baka iso tagbaling nga asawam. Loko-loko kayo. Manot bait yung no ka nga edad. Bano? 15 years. Okay lang data, di ba? Kabuta, karadordor mo lang dito 17 years ako. Haan, aday din ni Patrick, nagdadawara ko high school. Kadi, katuin. Ano ko man nagtalin na ni Patrick ka? Baka yung tunong bali ng asawain, agasawa ka, agasawa. Siyempre, manon lataw mo ko nga. Talagi bagbagayo. Anak ko ni Patrick. Imbilang kong anak. Mapakaslawan ti baka no adanton. Gabutawan ni Patrick. Lukatakton di pusok para sa sinuman nga lalaki nga naikari para kanya. Siya karod. Di ka man. Si asawa ka. Nagsina kami. Problema na ito. Sa illegal separation lang. Napiya ko man annulment. Di ba anal kundot ka sarmi? Iti asawak. Sorry. Sige. Saan ka pilitin no? Di mo kayo dita.
Yung barbaring na si kanto tumasidag kanya. Manong nemi inaman nga bulan. Awalat ta, jaklat ta makontak manong nemi ni Patrick. Nadaduma manong nemi jak may concentrate, tagtrabaho. Nadaduma manong nemi kat matagtag-inip ko ni Patrick manong nemi. Kampay idi, kat pukpukawan na. Nay! Nanay! Nanay! Nay! Naman pauring ko hasak. Patrick, Diyos ko. Ano nga tanong, inak sa jay. Amok man da dyan ano ka na. Tarakitak mo ti address. Nabasak mo ti address. In the birth certificate nga babasa da dyan nga. Ulitag na. No talagang saan ko mauren. No tumawag kanjak makontak. Talagang inak sa jay. Kit ibabawik. Iyawid ko dito ni Patrick. Ngamiti may isa nga malem, naming nga panagawid ko, dito'y balay. Dito'y balay, nga di makkelak, balay, nga nakatayan, nakamansayagan, dedi na, tatang, ken dedi nanang. Ada nakatugaw. Itayan tiri daw. Nga, kuso-kuso ti buok na. Nga nakadungdung rin. Taong grasa. Kaape ko makadanon dito eh. Ape nga saan nga di sentro. Nakadungog. Kasukuso ti buok na. Hindi makasidag. Hoy! Sino ka? Hoy! Inyangad na tirupan naman. Patrick! Lay! Habi ka sa tlangam! Grabe kimutong ka! Ay! Timakder manong namikit naging narakop kami nga sa anak nga nag-amak manong nga naging narakop kang kuha na numpay na dungri tapok-tapok nga tsaka manuan nga dagiti kimkampat di bagina kan tirupa na nay anak ko pay makan sumulita mabit lang tinawar ko si Tulbag makan tao digos ka sukat ka api ka sa tilangam di makastrik kami manong may kagsukat ka di kita aruwatem jak na itarahin arwate. Kanya, naglimasak si Jen ay. Yung paglakit din ta. Ada napidot ko nga limagasot. Ngisot. Inararamat ko nga pinagplete. Nga nga naibus. Kitgaputan na ibus. Sa anak pa yung nakadanon dito eh. Nagpalpalamaak. Kanya. Diyos ko. Naging ka nakadanon nagdito eh. No labsag tag sa unay, pinagpagnak, manipo hindi na kaibusan di pletek. Gingala nito eh. Oh, danak ko. Inan-ano taghabay kasto'y tilangam. Inagaw na jebag, di ka pa nakadayo. Inagaw na jebag, ginted mo. Diyak nagkamarin ti cellphone. Kin kastamaten, inaala na dyan nga nakay, dyan kwartang hinted mo para kanyag. Anya, sa nag-indiretso nagtibisa nga asyenda. Sa dyan nga nagtrabaho. Madusan kami pa inugli, agbayag-bayag kami. Sa dyan matbayag ganan di sweldo. Tani uncle di mga lala di sweldo. Ano po na inaya, tiulpit ti tao. Mismo pa nga kabagyam. Huwen, ibagada nga talaga kapsat, dedi-dadi isuna. Yung kasigaan ti arabid na, agala. Ag-recruit ka naging nagtrabaho sa diya, senda. Ngayon mangigam ti sweldo na.
Handa kaming mataparparuan. Ngam naglibas sa aking karigatak na naglibas na nay. Sana ko mga amin nga si Musurot kang kuwara nay. Nagalisto ko maiding ang tarayak ngaglamang nga sa agang pagpakita. Gusto ko mga harot ko matinaramid mo iti anak. Kastavit ti ko nak. Kada si Murot kamit ngamin. At damat gondahoy mo ko mga ked-ked. Taore anyat araramidan na niya nga lakay. Di na kamat maalam na talaga nga itarayam. Sa nga ba anak? At ka dito yan. Kinik-kinik. Nilangan patay ti mamagsin na kadata anak. Nilangan patay. Tapno siguradon ko nak manong nemi. Itikas diyang edad ni Patrick. Nag 13 years old din. Hindi masadagag ni abogado. Tapno maaramid. Iti legal nga panangadap ko kenkuan. Kasta nga rin tinapasamak. Ito na yung just in case na damanag parang nga mangibaga kabagyan na. Adaan pangigawidag kenkuan. Kinore nga tamat no awan. Ngayon to make it sure, unak. Ore nga tamot awan nga ta. No talaga nga, hanga kayat ni Patrick. Kat talaga nga tinakayat. Gabotag, padpada kami nga nagkuna. No ore adanton asawa na. Kano ore no siyak ti makiasawa. Saan kami nga nagsina? Kat talaga nga saan kami nga nagsina manong. Pinagbasak ti high school, naggraduar, pinag-college ko manong. At ngayon matumatan ti posisyon ko, iti magtrabaho ak, ngayon matun ti sweldo. At adan manunemi nga awan ti gundawayan di kiti lalaki nga nang kuriro kanya. Saan nga nadisturbo pa iti pusok. Gabota saan nga nakias-asawa. Kinapudno na manunemi iti agdamag at may saak pala virgin. Idinto, tadat dua nga apukok ni Patrick. Pwede makamagraduar manong nemi, kalpasan ti duwa nga tawen nga panagtrabaho na. Ako na nakanyak nga agsardag akong nagtrabaho. Agretiro, tulayangin anak, kunakmet. Uraik lang ti panagretiro. Tapno ti kasta ket adda pay maahalak nga benefits. Nag-asawa na iso na manong nemi ket pagsayatan na nasihat na dungo, napudno, tinagbaling nga asawa na nagbaling nga manugang ko nga ni Nena. Agpadpada nga agtrab-trabaho manong nemi kadidi ta talagang kasapulan nga agsabday nga kung nagtrabaho tadan aywanak nga pukok. Deje, nagsarday nga kung nga nagtrabaho ket aywanak kung dagiti nga pukok ni Patrick Jr. sa tamateng ni Jennifer. Saan kami nga kaskasera manong? Terejay balay nga nagkasera ang miidi. Ginatang min jelute agraman day balay. Nga pinarakkel min manong na iti balay. Ket balay nga mangnamnama nga kompleto. At dapay bakante nga pang sangaili ng aspagarikan tado dumteng nga sangaili. Nakanana mga balay nga kompleto talikamen. Para kada kami, kan kastamatan, para kada kita agasawa, Patrick ken Nena, kan dagiti tuwang apukok. Da, Junior, kastamatan kini Jennifer. Anong name? Hindi ba ilangan nagmenupusak? Virginak. Talaga, ngawang pulos, ti kinarelasyon ko nga lalaki. Jack pulos na padasan manong name. Nakipag-sex. Ako kunada nga rin nga yuyungan dak dagiti karoba. Sa nakto ka nga awaten ni San Pedro, ijaruangan ti langit, takunada, di ka virgin nga may sumaklang ket saan ka nga sumakasaklang gabota. Saan da ka nga inaramat, dadinted na po Diyos nga pasat ti biyag, abagi. Loko-loko ko nakmita. Itahan manong nemi naragsak kami. Kaya kang kanayong nga daw-dawat, doon nagsasaranuman, ti trahedya, manunay mi ti biyak mi, awang kumaitan.
Kahit kung anong naimi nga pa, o tibiyag ko, tap na di kasta kita, masiputak, kan masubaybayag, ti pagtungpalan, ti pamilya ni Patrick, kan pagtungpalan, dagiti duwa nga pukok. Kung kunada nga rod, mamok na sa tagibanen, ti abagik, ti salunat ko, baka madanak tupay, iti apu ko ti tuod. No, pa saan ko po, no, anong name yan, saan nga nagtao, da po, no, kanyak ni Patrick, nalablabas pa nga anak, ti panangipatid ko, kang kuwana. Kastamat, timparik na kanyak, pudno nga ina, tinangbilangan na kanyak. Dati nga rod, manong name ti pagkabuklan, ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan kang kwa, iti detalya na. Kahit sabi ko mga damat na ibatik nga adal, liwliwakan paggagulitanan, karikiripadak nga dimneg, kanang buya, more power to your program, anong, and God bless. Tuwing ordagyaman nga pagaya mo, Luisa. Thank you, Kinga Luisa. Thank you at nagbuya ni Nan Salvador. Nice. Salamat, mabuhay tayong lahat.